ito. Ganda na naman. Malaki na naman to. Ano kaya ito? Buyo. Laki ng ulo. Laki ng ulo. Ayun, nakapalit na to. Ay, ito. Mga ito, mas malaki to. Ayun, dalawa rin niya. No, bakula na yun ay. Oo, nakadala tayo malaki. Oo, malaki. Makuha ka sana. Patay. Grabe. Ayan na, laka to. Wala ka. Grabe, laki na naman. Nakuha natin ang video. Mawala galing Tagalog eh. Lalagay pala ito. Paano sa ano malagay mo? Ayun na lang. Pwede na to. Ito. Puro yan. Sinisigurado mo, nilagay ka agad mo. Hindi malaki na. Malaki na. Rico. Yan. Masira mo. Ay, wala na. Nawala na. Oh, grabe biglang nawala. No, nakulay na no. Biglang nawala. Wala ka. Ako, malaki to. Malaki na naman. Malakas ay. Saan dalawa naman? Dalawa na naman. Oy, mga gods ko. Mga gods na siya. Uli ka na naman. Uli ka na naman. Ganda. Malakas. Okay. Ano, matindi. Oh, grabe malaki. Grabe. Giniago ba? Bro. Grabe ng ilaw. Good morning. So yan mga toy, balik kami dito sa may pinakamalupit na fishing spot. Pero mga toy, low tide to, yan, kasama natin ngayon mga toy si Katchoy Randy Reyes. Yan. Yes, good morning mga Katchoy. Pasupport din pala mga toy sa kanyang reels sa FB. Yan. Sa Reyes. Ayun, pasupport po mga toy, no? Isa rin to nga, tunay na wristbacker nga. Ika nga ng mga nag-FB. Siyempre sa aking kapatid, no? Dean Monte. Yan. Okay, may galang shoutout sa lahat ng mga kapatid ko. At mga toy, tara. At samahan nyo kami. Huwag natin patagalin to. Baka abutan kami ng high tide dito. Dito kami mga toy, oh. Oh. Bumabaw yung tubig mga toy. Sobrang low tide, no? So gagamit tayo ng ng malupit kong PC guard. Tapos si Katchoy Randy ay taw-taw yung papagamit natin sa kanya. So ayan mga tayo, wag natin matagalin to kasi baka maabutan tayo ng high tide ka. Dito tayo, maglagay tayo ng stand, no? Good morning po mga silent viewers, subscribers ko. Thank you po. Thank you so much. Thank you so much mga Katchoy. Yan mga tayo, nakakuha na si Katchoy Randy. Kasi naputol yung taw-taw. Naputol. Oh, dakula kaya. Tingin. Naputol ay. Naputol po yung taw-taw. Puro fingers lang pinutol yung taw-taw mga Katchoy. Disgrasya pa yung taw-taw. Ang lakas ng biwas. Mga tayo, naka first cut sa kami ni Katchoy Randy. Ayun. Tando po eh. Pag ganun yung isla, palito talaga na. Sige ako magano para di maputol yung live. Natin, first cut tayo. Ay, ito na muna pala. Yung gamitin mo. Ayun mga tayo, ito yung natin. Sit up na pamalakasan. Try ako mati ng lumot. Try natin yung lumot. Hi, good morning pala sa ating asawa. At sa ating kaibigan. At sa Maylin. At Raven. Good morning mga manoy. At sa lahat ng taga-Bicol. Maray na aga sa Ibigabos. Iyo man giraray. Maray na aga. Ilang dugtong na tunoy. Pero maura ka rin oy. Ayan pare, nagamitin ko. Oo, para di ka kaya. Surplus ko lang ito nabili. Pero grabe mga tayo, ang dami ito. Rat-rat pa rin. Rat-rat. Hanggang ano lang tayo. Alas 9, alas 8:30, no? Sinamahan lang natin si Katchoy Randy sa kanyang pag-FB reels. Oh, no? Ito na sa number, Iday. Oh, di ba? Baka manisula sa patong ng
Ay, humboy kasi ng sulit na sulit ha. Madali mo dyan, ano? Talakito. Yun. Ayun mga Choy, tara po at sasamahan niyo po kami para swertihin kami. Try natin mga Choy, lumot at bulati. Ang pain natin. Maraming salamat po sa lagi yung panonood po sa aking channel. God bless po sa ating lahat. Pagdating mo na baby ko. Ginagawa mo. Yan, mananandalo yung anglers. Miguel ang shoutout. Pinoy anglers. Marikina anglers. Yan, maraming salamat sa naganap na fishing tournament. Yan. Thank you Kong Brisbane sa sponsor. At nag-free na lang yung namin yung trip. At siyempre, Miguel ang shoutout sa lahat ng nanalo. Naswertihan talaga. For the first time when I look in your eyes. Ginagawa mo. Lima sir. Akala ka no, nakadali na naman ni Nonoy. Pabayabas man raw si Tanoy. Kayo, saan kayo galing? Yan pa sir, sa kabila. Ha? Sir, ano? Maurag ka talaga no. Sige, ano na lang ito. Pizza mo na rin eh. Galing tayo na hindi ka na nagpulakaw. Sige, pulutin ko na lang. Maurag ka talaga ay. Sige, kunin ko. Hangin na noon. Hangin na noon. Nadali mo no, kakula. 4 fingers. Oh, parang na. Yan mga tayo. 4 fingers. Pangalawa na lang yan, no? Kajoy Randy. Yari tayo ito, mag-isiro ata ako mas. Babayabasin na. Tuturuan natin siya gumamit ng yung fishing rod. Di mo to. Dusa ngayon wag na. Mabilis lang tayo mag-gamit. Mag-drinkers. Ito na Noy! Noy! Ito na dakula yun Noy! Wala ka! Ginagawa mo. Sumisigsag mga kakatoy! Ang laki to! Ay sus! Ginoo! Koy! Tuwara! Ay! Nako! Wala pa! Ay! Ayaw magpaulit yung taglo! Sayang mga tayo. Ilang ka ng Ay naku! Tuloy saan ka na? Tumago sa batuhan. Bayabadi na dito. Uy! Nakahuli na naman oh! No, 4 fingers tayo pataas ah. Pag medyo alangayin, balik. Medyo alangayin mga ito, ibabalik na. Ayun na. Kaya basgi mo si Kajoy. Kaya bali mo. Leo. Tagal ah. Action na yan.
Yan din sa harapan mo, no? Ang laki ito, sumisigsag na naman mga tay. Bakit? Malaki to mga tay, malaki. Malaki to, malaki. Oh! Woohoo! Gloria Patri! Hindi natin tumating, mamaw. Uy, thank you, Lord. Tatatlo na kami. Bakit tayo nila ng ano? Ng mga mamaw sa bulats ko. Uy. Yan na. Hello, boy. Yun na naman, oh, grabe. Loko. Yun na naman yung mga sepa. Nakahuli na naman siya. Ako rin. Mamayabas naman dyan. Babayabas mo. Bayabas. Zero. Bakit? Ayan na ang akin. Nandiyan dawi no ya. Huli ka! Huli na naman! Huli na naman! Lakas, grabe! Naglalaban mga tayo, ano to? Uy, malaki mga tayo! Grabe, laki! Oh! Grabe, 4.1! 4.1 oh, 4.1 uy! Thank you, Lord! Ay, maraming salamat po sa inyo mga kayo talaga, promise naman. Sa mga silent viewers po, sa mga solid kape ko, thank you mga kayo, sa mga kaibigan natin YouTuber. Salamat. At sa mga kaibigan ko sa FBPs, sumusubaybay sa aking Reels channel. Reels channel. Ang dami namimiwas mga tayo. Ben! Si Kajay Alvin mga tayo. Yeah. Ito yung Ben Babiola. Hindi mga tayo sa kapita. Ko nakaw ang bulats ko. Ayan natin, para tayo ulit. Arya, bayabas tayo. Hello bro, sunod-sunod na sila tayo, bumalik na yung dawi. Ha? Oh. Nang babayabas ako sa'yo eh. Oy, sayang. Nang babayabas ako sa'yo dyan eh. Kung dahil mo kasing huli. Sayang eh. Huli na ito! Ay, luyan na. Kalindog ay. Luway na lang. Para bumiwas ng ano nabasa na kasi yung silinas mo kaya madulas na. Ang ganda ng dawi sa ito na.
Ay, sus! Nakawala! Grabe sa... Andong talaga nun. Oh? Oh, alak nyo! Grabe, malupitin ka talaga ay! Ganda talaga ng pistol. Dako na ano. Ako man daw! Ako man daw! Hindi ka na! Magpapara! Yun! Ano ba ito? Nakasira na. Yun! Uy! Ganda na tumatay. Ngayon natin. Kailanganin. Oy! Ano daw? Nahihirapan si Mali. Sorry naman, oy. At manay. Doon. Kasama to sa pinagkakapa nila, oh. Ano doon yung malayo? Oh, gila, oh. Ayan naman, oh. Uga. Hindi na ba po, oh. Hindi. Uli ka na naman. Yung ganda. Naka. Atsay. Ano, matindi. Oh, grabe, malaki. Grabe. Grabe ng umila, mas. Grabe. 3.9 lang eh. Ingat naman ito yung matabaan. Grabe, bumalta ka. Kasi unti-unti ko lang itong bulari para mag-hindi pa kami dito para mabuto na kami bulari. Putol-putol lang talaga matulog. Tatlong putol. Hindi kami nakakapaghanda kami kasi akala namin hindi kami mimimiwas ngayon. Biglang nagsipag. Ana! Dakula na kinaganda! Sarade? Naglalay ko sa Bang pritos. Yan na naman. Yan na naman mga toy. Oh, grabe talaga. Mga toy. Ay, ako. Saradit mga toy. Wala ko malaki. Andun talaga isda sa dulo na rin. Grabe. Hindi tayo mali sa kabila. Hindi ako makadiskarte mo rin. Gusto ko kanan eh. Kanan yung ginagawa. Yan. Uy, ganda. Uy. Bayabas tayo. Kasi nakahuli na naman si Kajiya na ito. Dito na video yan. Kaya na. Uy. Grabe talaga ito. Sus. Ay, huli nga. Kala ko di naabot. Oh. Ay, naku. Kaya nakakasirti na ako. Iniian pa ako. Matagal pa tumatoy. Matagal pa itong season na pa. Kasi ano pa eh.
Dahil pang maliliit. Nag-i-enjoy sila dito mga sa likod. Kaya dito lang daw sila sa paglaluin. Buwa na naman si Manoy, oh. Nakakagad si Manoy sa magpaon. Malaki na ulit. Kaya tumating pagkada release ko, kailangan igaganyan pa. Ano sa may aning rail na ani? 4 plus lang tumaling natin. No rest, 1,000 series. No rest. Hindi tayo papahirap. Uy, yan naman. Bayabas. Sinabi? Oh, ang galing ha. Siyo pa. Ayan na naman. Uy. Malaki. Malaki. Ay! Ay, ako. Ang bakit makato ini. Hindi tayo nga daw yan na maganda mga ulit. Maganda. Hindi yung maganda distance. Maganda lang na tilapia. Ito na nga lang ako. Mamaya, biyan na mamalayo, mataas na pala yung lalakaran na. Wala kasi dito mga tayo. Dito ba na dito? Ayun, nakapalit. Ayun, ay po, mga tayo, mas malaki to. Ayun, dalawa rin niya. No, nakulangan na yun, oy. Oo, nakadali tayo malaki. Malaki. Makuha ka sana. Mga tayo, grabe. 4 fingers. Ay. Ang ganda mo tayo, tingnan. Yun na yan. Tayo ba kitang mapanura. Magsabay pa kitang duwa, Nonoy. Hindi yung alit ni Noy. Mabalos po sa Indoga, boss. Mga tugang ko dyan sa Bicol. Mga barkada ko dyan. Padingbong isita. At pading Dundon na Bunal. Pading Wangbo. Bilang shout out. Pading Ingo. Yan. Mag-ingat ka pirmi dyan sa Mindanao. Sa pakikipag sa palaran na mo sa ano. Sa mga makatiwaling sa gobyerno. Ginagawa? Kaya na. Ito po kami mga katay. At wala kami bonus. Ang laki na naman mga tayo. Grabe din naman inatak mga tayo. Di tinakbo. Grabe mga tayo. Yes sir. Pero pag malaki mga tayo kasi pati yung pag-pisik-pisik wala na sila. Medyo mahina na ang pisik. Bayabas na yun. Bayabas.
nako! Malaki na naman to. Ano kaya ito? Huyo! Laki ng ulo! Laki ng ulo! Uy! Ano ito? Hello! Nakatawa! Ay, kinagat yung lumot! Lumot ba yun? Ginanyan ko lang ako dito, may kasamang lumot ko nito. Masayang fishing bonding with the child. He really is. Dumi ng gamay ko, oh. Ayan na. Ayan na, laka to! Yan na ka! Grabe, laki na naman! Nagkuha natin ng video rin. Ang dami na mahuli doon. Maurag ka talaga ay! Maurag ka rin taga, ano, lupit! Maurag ka rin taga lupit! Lalagay pa lang ka. Saan sa ano malagay mo? Ay, nalaglag. Ganyan ako. Okay. Laki to. Puro yan. Sinisigurado mo, nilagay ka agad mo. Malaki na. Malaki-laki na. Aray ko. Yan! Masira mo. Pati ano. Ay na. Naka-live pa? Oo, tagal na. Tagal? Sana all marami. Sana all marami. Load. Over-order natin natin. Grabe ka na talaga. Maurag talaga si Maroy. Dito mo lang no, iangis mo lang dun kay Mayor. Para ano, hindi kayo mahihirapan. Ang dami mo dyan mga. Bigyan ko sila rin sa tubig yun, sabi ko dito sa... Dito lang, yan. Yan! Yes sir! Thank you. Thank you so much. Malaki to, puli natin ito. Pag malaki talagang didiretso agad sa babaran no, ay sa cooler naman. Pag taga-buhay ang tayo. Ang collector na press sa mga lahat ng mga taga-buhay kumpare. Buhay Camarines at sa mga kumpare juga. Agos tayo. Naglilap ng mga naniningit sa buta mo sa may ano, tarpaulin na yung bangka nila. Doon sila mga namimingit na rin. May kulay-kulay na yun. May round sa baba. Wala kang kasi dito mga rin. Pangbenta nila. Ayan. Ayan. Oh, yun, malaki oh. Malaki, malaki, tanggal lang yung natanggal. Grabe, laki to. Kasi nawala oh. Tingnan mo. Applyan mo. Tingnan mo. Laki. Dalawa kasi pala. Dalawa. Ay, magkapatid sila. Parehas silang ano. Not good. Hindi sila ano. Hindi pumasa sa qualified. Qualified. Mag-ulit na rin. Pakawala rin para meron tayong babalitan. Maghihinalo ang aming bolats mo. Alam ko natin pala yung tomate. Ginaganyan ko lang. Para ano. Makunat.
Daming mangingisda ngayon. Wala kasing piring ngayon natin. Walang piring kasi. Uy! Uy! Isa pa! Ay! Wala na! Nawala na! Oh! Grabe biglang nawala! No! Nakula niya no! Biglang nawala! Wala ka! Ako'y malaki to! Malaki na naman! Alakas ay! Dalawa na naman! Dalawa na naman! Oy! Mga goods! Mga goods na siya! Mga tuwa sir no? Mantala yung din sir no? Hirap nga lang bumaba no? Uy! Tingin dalawa ay maura grabe yung isang bulati mga ito apat na pitol dalawang payo ganun yung isang mga ito lala mo yung buhod ni Winchester uy sus inoo kasi magkakalahati na kawagad mga ito yun grabe kasi ano kasi daming huli diba mga ito hindi ko na i-restriction doon tayo ano nangyari ito ba't pulubot ko mga ito ano nangyari dito pulubot ang aking linya laka na oy grabe na naman oh karada kulay pang binaling ako rin daw mapayang na ako rin wala baka malaglag pa sinusurbol ka talaga ako din yan ano Ay, ano ka, makatampong pa yung pagkadoy. Dalawang oras ay wala pa isang oras to. Wala pa ba? Wala pa. Inaano ko lang para mapos mo yung nagawag to. Ubusin na lang ngayon to. Kunti lang. Grabe kunti lang pero nakaharvest na tayo. No? Uwi na to. Hindi to. Hindi mati, ubusin na lang namin to. Maraming salamat sa inyo at sa pagsama po ulit. Sana po ulit kayong magsasawa. Grabe yung suporta ng ating channel. Huli lang. Mga 3 minutes kasi. Oh, pwede. Magpapaalam na lang muna ako dito. O yan, maraming salamat sa inyo mga tayo, no? Dito po, at tayo'y naka-harvest na naman. Dito niya natin mga tayo. Maraming salamat po sa inyo mga tayo sa nagsama po sa aming fishing adventures mga tayo. Grande, yan. At pasupport din po ulit mga tayo sana sa FB page niya, no? D. Reyes. Reyes ba tawag niyan? Reyes. D. Reyes pala yun. Tama. So yung mga bali ito kasi nag-ano siya nag-upload siya sa Reels. So paano ko na lang to? Ano lang to mga ito siguro ano ito? Limang napakaliit ng buntis. Baka maubos pa. So yun, maraming salamat. I-video ko muna siya ang aking kaibigan para may pang-upload siya sa kanyang FB Reels. Ayan mga tay, at muli thank you so much atay, ate tayo po yung muli natin. Grabe, saglit lang mga atay. Mga goods lang yan pinagkukuha namin. Mga ano yan, 4 fingers pataas. May 3.9 pala ako kinuha kanina. Ayan, saglit lang. Grabe, alas 7. Isang kalating oras pala mga toy. Thank you mga toy. Maraming salamat. And see you next vlog po. Thank you Katoy. Thank you Katoy. Thank you. Bye bye.